syempre, tapos na yung brows ko. Dahil may separate video ko sa brow tutorial ko, nasa description box yung link niya kung gusto niyo pong panoorin. So, mag-start na tayo with No Shine Mattifier for our primer. Then, next is eyeshadow. Unahin ko yung eyeshadow before foundation dahil para hindi na tayo mag-alala pa sa fallout, syempre. And nagagamitin kong pang-prime ng eyeshadow ko itong eyeliner pencil from Shawi, itong white shade. Then, after priming my lid, kukuha lang ako ng bright orange shade, kagaya nito. Ipapak ko lang itong orange eyeshadow ng mas mataas konti sa crease area using a flat brush. Then, i-blend ko yung edge niya pataas using a small blending brush. Then, kukunin ko itong yellow shimmer shade from Fashion 21 color set para i-blend yung edges ng orange. Hindi ako na-satisfied sa yellow kaya nagdagdag ako ng eyeshadow from Ever Belena Uncover 2. Then, bumalik lang ako sa orange eyeshadow para ibalik yung kulay niya sa inner and outer corner ng eyes. Then, kumuha ulit ako ng eyeshadow from EB Uncover 2 palette para i-darken yung outer V and inner corner ng lids. Then, para mas mapadarken pa yung outer and inner corner sa lids, naglagay ako ng dark purple shade from Fashion 21 color set. Then, magkakat ako ng crease sa center part, then papatungan ko ng gold shimmer shade. Then, gagamitin ko yung brush na ginamit ko sa outer and inner corner para mawala yung harsh line from cut crease. And para sa eyeliner, gamit ko lang tong Caroline Graphic Ink Pen. Lilinisin ko lang yung edge ng eyeshadow and yung mga fallouts para maka-move on na tayo sa foundation. Para sa foundation, ang gamit ko itong Maybelline Matte and Poreless Fit Me Foundation in the shade 120. Para sa lower lash line, nilalagay ko lang yung mga same eyeshadow na nilagay ko sa eyes ko. And gagamit ako ng brown eyeliner para sa lower lash line. Para sa tear ducts and brow bone, gagamit ako ng bright gold shade from Ever Belena Uncover 2 palette.
Iset ko lang yung face ko with this Bench Organics Aloe Vera Face Mist and maglalagay din ako ng false eyelashes off cam, then I'll be back. Moving on sa contour, syempre gagamitin ko tong Detailed Makeover Blush and Contour Palette. Then, magbe-bake ako using Nichido Final Powder. Then, ipa-brush off ko lang yung mga powder para makamove on na tayo sa highlight. Para sa highlight, gagamitin ko lang yung shimmer shade sa Uncover 2 ng EB Advance. Para sa lips, gamit ko lang tong Careline Lip Gloss in the shade number 3. Para sa final touch, nag-add lang ako ng freckle. 2, 1